marami pang iba. So etong reason na ito kung bakit may hakbang ng maisog dyan kagabi at nung nakaraan pa, dahil nga dito sa what? Ito yung protesta natin. Nagpo-protesta tayo kasi kalayaan natin to nasa konstitusyon nga yan, binanggit din ni Pangulong Duterte doon sa kanyang short video sa TikTok, na kalayaan ng mamamayang Pilipino dahil pinoprotektahan natin ang karapakatang pantao nating lahat. Pinaprotektahan natin ang kinabukasan ng inyong mga ni mga susunod na generation which is nabanggit niya ni Attorney Glenn Chiang kagabi na hindi kayang ipagtanggol ng mga bata ngayon. Hindi nila kayang tumayo kung ano ang ginagawa ng mga bangag na ito sa ating bayan. Kaya ang sabi ni Atty. Glenn, Chiang, lolo, lola, ate, kuya, tatay, nanay, kayo ay duty ninyo para humakbang bilang isang maisong, humakbang para ipagtanggol ang inyong komunidad na pinamumugaran na ng bangag na bangag na gobyernong ito. Nililimitahan ang ating malayang pamamahayag. SMNI, number one example. Ka Eric, Dr. Lorraine, tayo lahat, Facebook ko, dalawa. Ginorgor na mga jutang ginimis across uh, dalawang Facebook, 1.1. I think 1.1 million viewers. But again, sabi ko nga, kahit tayo ay pinilit, pinilit na binubusalan, para tayong tubig sa busay. Tubig na umaagos na kahit tapalan man nila ng lang, uh, mga tela o kung ano man. So, you know, isuppress man tayo, lalong lumalabas ang ating mga boses. Lalong tumitibay, lalong dumadami tayo. Dahil ito, again, kay layaan natin na mag-express, ng ating hinaing kalayaan natin na expose itong lahat ng mga kinasasangkutan ni Kuting ang Lotus Scam, Kidnapping, Abuse of Power at marami pang iba. Dahil tayo ay nagsasalita dito mga kababayan, gusto tayong gurgurin. Kaya paano natin magurgur itong uh, Jutang Jinemes na Kuting na ito? Ituloy-tuloy nyo lang ang inyong pagsasalita. Sino nagsabi kagabi na nagsimula sa bulong tapos naging tinig? I think uh, si oh, whoever may nagsalata doon na nagsimula lang ito sa bulong ng ating, you know, ating hinaing tapos naging tinig at naging, you know, uh, tinig na ng buong sambayan ng Pilipino. ba diba? So, kung ito'y gagawin ninyong tuloy-tuloy at maging, maging uh, part kayo nitong ating hakbang ng maisog, gusto niyo bang matawag kayo ng hakbang ng maisog, mga kababayan? Ah, tanong ko nga kayo. Gusto nyo bang matawag kayo ng mga maiisog? Ayaw nyo? <laughs> Alam nyo, kaysa lumaban kayo sa China na yan ang gustong sabihin ni Marcos Jr. Okay? Na gusto, gusto nila kayong ibala, mga kababayan. BBM Resign Now, sabi ni Palanga, okay, kailangan ang labas sa kalsada. Okay? Sabi ni Kara, bangag Marcos pahirap sa Pinas. Okay. Ngayon, Okay. Gusto niyo ba maging maisog? Bangag-bangag si Marcos. BBM bot-bot. right, Ngayon, mga kababayan, gusto niyo bang uh, matawag na kayo ay, uh, kayo ay part ng mga maiisog na ito? Kailangan niyo humakbang. Kailangan niyo mag-step up. Kailangan niyo mag-tumindig. Mag, mag tumindig para sa kinabukasan ng susunod na nasyon. Pero kung ayaw niyo, sabi ko nga, kung ayaw niyo at mas pipiliin niyo na gusto kayong ibalan ni Marcos Jr. sa gyera. Imbis na panatilihin ang karapatan ng ating bawat mamamayan. Imbis na pigilan ang pagdiskrimina ng bangag bangag na mga nakaupo katulad ni kuting, uh, katulad ni Lagdameo, yung mga gabinete nila na power tripper na pag gusto kang kasuhan, kakasuhan ka, kahit patay na, na kaso, bubuhayin nila. ba? Diba? Kung gusto nyo yan, mga kababayan, ganyan ang leader ninyo. At gusto nyo isabotahe ang ating ekonomiya sa pamamagitan ng pag appoint ni Marcos Jr. ng katulad ni Michael Ma na uh, special envoy to China sa kabila ng pagkasangkot sa, sa agriculture smuggling at kung ano-ano pang mga smuggling ay inappoint pa rin ni Marcos Jr. at again that is nepotism o cronyism na sinabi ni Baste. Again it's your choice. Kung matapang kayo, di ba? Kung talagang matapang kayo na wala kayong pakialam sa kinabukasan ng inyong mga anak at gusto nyong manggurgur, galit kayo sa China, di ba? Yan ang nilalagay sa inyo ni Kuting. Eh. Kailangan magalit kay sa China. So pina up niya ang inyong damdamin. Pero alam ko konti lang, lalo na ating mga kusaduluhan. Kumbaga, sinisindihan ni Marcos Jr., sinisindihan ni o, lahat ng kanyang mga kaalyado, kumbaga sinisindihan ng posporo kayo para lumiyab kayo. Pag pinag-usapan mo na sisindihan ka, literal, di ba? Sisindi tayo, liliyab ka, you know, isunugin mo ang mga ganyang bahay o kung ano man. Di ba negative yon? Walang panalo dun. So yan ang gusto sa inyong gawin ni Marcos Jr. Sinisindihan kayo para daw gurgurin nyo ang mga nandoon sa South China Sea or sa West Philippine Sea. Manggurgur daw kayo ng China. Ng China. a uh, Chino rather. Kung yan ang inyong priority sa buhay, again, mga bruskong-bruskong mga dolohan, kung yan ang gusto ninyo, na wala kayong pakialam sa mga anak ninyo. Gusto nyo makipag-bang-bang-bang. Makipag bang bang. Na wala na kayong plano na pag na, na uuwi kayo ng bahay na buhay. Then go. Suportahan nyo si Marcos Jr. Yung pagsindi niya ng posporo sa inyo para lumiyab kayo ng bonggang-bongga at mangitil kayo ng buhay doon. Sa kabila ng kakulangan nyo sa pagkain, kakulangan nyo sa edukasyon, dahil walang pangpaaral ng niyo mga anak, problemado